Wait lang, babalikan ko kayo mamaya. Sim lang siya natin siya ng 5 minutes. So, yan. So, lagyan siya ng 8 minutes. Pampalasa. Konting oil. Kasi yung konting ng oil pa nilagay. So, yan. Medyo maano yung rice. Hindi ko na-try doon. Tapos ilalagay na natin yung carrots at saka gulay. After this. Okay yung chicken natin. Ilalagay na natin yung gulay. Ano na siya. Ilalagay na rin natin yung ating cabbage.